lang ang energy ng mga taga-Balere. I want you to scream more! Gusto niyo po po ba? I like that energy. Sana po ang mamaya sa matapos ng ating competition ay ganyan po malakas ang inyong energy. Before that, tinatawagan ko muna ang spokesperson ng ating susunod na naman. Sa mga mula kami sa mga while we are fixing our cortex area. So nasa na po ang spokesperson ng LGBT? Nasa po kayo ang spokesperson ng LGBT? Halika muna sa mga mga dito. Once again, tinatawagan ko po ang ating po spokesperson from the LGBTQ community of Balere. Nasaan na po kaya siya? Nawala na rin po. Ayan, nasa na po yung representative ng Balere? Halina po kayo. Ayan, natin ko na siya sa video. Hi, hello. Magandang araw po. Ano po kayo ng ating susunod na po? Ano po yun? Para mas kabado pa kayo sa mga magsasagot ng So, I would like to ask you some questions. How much did you prepare for this competition? Sabi ko lang po ngayon. Bubugan daw ang naging pagkakanda ng LGBT community para sa kanyang cortex competition. Meron ka mga nais pasalamatan, of course, for the team na naging bahagi na inyong magiging cortex competition. Sa una po, siyempre aking Pinoy. Next po yung mga private officials, assistant judges, and kailangan po sa LGBT community. And so, good luck to all of you. At aabangan namin ang inyong bumbuga pagkakanda for this cortex competition. Just give me a cue if you are guys ready. Handa na po ba ang LGBTQ? Give me a thumbs up if you are ready.
Wow,